Ito ang mga ingredients natin gagamitin. Bawang, sibuyas, patatas, ground black pepper, at ang ating corned beef. Prepare natin ating mga ingredients. Simulan natin sa pagpitpit ng ating bawang. Gamit ating kutsilyo, pitpitin lang natin yung ating bawang. Tapos tanggalin natin yung kanyang balat. Tapos i-mince lang natin yung ating bawang. Tapos sunod naman natin ating sibuyas. Yung bottoms tanggalin lang natin. Tapos tanggalin natin yung kanyang balat. Dito magpe-prepare tayo ng panggisa ng sibuyas at yung pang-garnish natin na sibuyas. Tapos prepare naman natin yung ating patatas. Tanggalin lang natin yung kanyang balat. Tapos i-chop natin, tapos i-cube natin yung ating patatas. Then simulan natin magluto. Yung ating pan, lagyan lang natin ng mantika. Tapos, ilagay na natin yung ating bawang at simulan natin maggisa. Then, isunod agad natin yung ating sibuyas. After ng sibuyas, buksan na natin yung lata ng ating corned beef. Tapos ilagay na natin sa pan. Gamit tayo ng kutsara para madali nating ma-empty yung can natin. Then, ilagay na natin yung patatas. Pagkalagay natin, mix lang natin siya. Tapos, isiso na natin siya ng ground black pepper. Ginamit ko dito yung fresh ground black pepper. Depende sa preference ng anghang natin, pwede tayo maglagay ng mas maraming ground black pepper. Mix lang natin. Tapos test natin kung yung ating patatas ay malambot na. Pero sa part na to, matigas pa yung ating patatas.
Check natin yung ating patatas kung malambot na siya. Ito yung maging indicator natin kung luto na yung ating ginisang corned beef with patatas. Pagdagdag tayo ng 1/4 cup na tubig para hindi matuyuan yung ating ginisang corned beef with patatas. Tapos pakuluan pa natin para lalo pang maluto yung ating patatas. Check natin madalas yung ating patatas. Sa pamamagitan ng kutsara, check natin yung patatas kung malambot na siya. Tapos yung sinet aside natin ng onion kanina, ilagay na natin. Mas masarap kasi na hindi labog yung ating sibuyas pag kinain natin mamaya yung ating ginisang corned beef with patatas. Then mix lang natin. Then turn off na natin yung ating stove para sa serving ng ating ginisang corned beef with patatas. Pero bago natin i-serve yung ating ginisang corned beef with patatas, huwag po natin kalimutang mag-subscribe sa aking channel. At huwag din po kalimutang i-click yung notification bell para updated tayo sa latest uploads. Ito na yung ating ginawang ginisang corned beef with patatas. I hope nag-enjoy po kayo sa ating niluto. At hanggang sa muli, happy cooking!